20 minutes ride away from the town proper at 150 pesos tricycle fare, bubungad na sa inyo ang ganda ng lugar na to. With its white sandy beaches, islands, and sandbars, Tondol Beach is a popular destination for many. Ang range po ng mga turistang pumapasok dito nasa mga 100 pataas po. Maximum na to 500 to 1,000 pataas din. Kapag holidays naman po, kaya peak season, nagre-range siya mga 500 up pataas po yun, sir. Entrance po is 5 pesos per head. Libre po tayo sa senior citizen, 7 years old below na mga bata. Sa environmental fee, which is 45 pesos per head. Sa mga cottages po namin na rental cottages po, 500 po yun, whole day na po yun. Nag-accommodate po kami ng overnight stay pagka po mga peak season, which is 500 din po sa overnight po stay. May area din ng mga food stalls if you feel like adding more to your packed meal. We make sure na ang aming beach ay very safe. Nandito po kami, nag-assign po kami ng mga staff dito para po masiguro na ligtas po ang mga turista dito sa Tondol Beach. Para po sa mga hindi taga rito, 300 pesos lang po maghapon. Kaya very affordable po, kayang-kaya kahit yung mga simpleng pamilya para mag-enjoy. Sobrang saya sa may inflatable balloon at sobrang nakaka-enjoy. Though, yung beses ako nadulas, nabasa-basa na rin ako. But very parang bata lang ako na nag-enjoy, na naglalaro. Complete your Tondol experience by staying here at Paraiso Sagubat Beach Resort. Their price ranges from 1,200 pesos to 2,000 pesos, that is kubo without aircon. 1,800 to 3,000 pesos kubo with aircon. There's also a dormitory type that is good for 6, 8, or 10 packs, which is 4,000 to 6,000 pesos. They also have a room for 2, which is 2,000 pesos only. Aside from this resort, marami pang ibang accommodations along the area where you can stay. They also offer 499 pesos for 45 minutes of Kawa hot bath. Budget friendly naman dito sa Anda talaga. Parang although ang pinakamahal na parang per barkada, group, meron na silang, ang presyo parang 10,000 for 10 packs. So parang 1,000 per head yan. Pero dun sa iba, it can go as low as 300 per head. Pag couple, pag hindi peak season, maganda na sa kanila 1,000. Ganyan. 1,000 to 1,500. Kapag yan, medyo peak season, at the most, parang mga 2,000. Pag napuntahan niyo po to, sigurado ako babalik-balikan niyo. Because it's not only the beach, hindi lang yung dagat ang pupuntahan niyo. Yung mga tao din, very hospitable and accommodating kami dito. Tranquil haven with its beautiful seascapes and crystal clear water, Tanduyong Island is one to visit. This is just a kilometer away by foot during low tide. Let's go! Nagsabi lang po kasi maganda daw po dito. Ayan nga po, may white sand. At saka malinis po. Sa mga nagdadagat po dyan, maganda po dito. Huwag na po kayo maghanap ng iba. Kasi ayan naman po, nakikita naman po nila may white sand pa. There are a great deal of activities that awaits you, from simply walking on the sandbar to island hopping. Tondol Beach is definitely well worth a visit. Sabdan Vista ite! Pangasinan!